Saan tayo pupunta? Mas nakawala na kami. Sana hindi mawala. Marina Bay Sands! We're lost. Dinaro sa kami. So, hindi, ito na yung Kelvin yun. Kasi alam ko kung nagkanta sa akin tong Hi guys! So we're here na sa airport with me. So we're going to Singapore lang. Korea! What? Going to Singapore lang. Let's go. Yung plane. Boarding na. Maganda yung plane. Malaki. A few moments later. Few inches later. Pero po yung toilet. Pagkita sa toilet, iinom ko pa dito. Thank you! Meanwhile. Dun, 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 dun. We're guns are going tonight. Look at this train. Walang kalaman naman. Yan, so saan tayo pupunta? Mas nakawala na kami. Sana hindi mawala. Off to Algeria. Breakfast na namin, already 7. So before kami pumunta sa hotel, kakain muna kami ng So dito kami sa parang market nila, stalls. And we're eating tantarin kikiam. Diba? Diba sarap? Chapsuy lang to, chapsuy tsaka. So kain muna kami. At babalikan ko kayo. Yo, dito kami sa MBS Marina Bay Sands. We're lost. Dinaro sa kami. So, hindi, ito na yung Kelvin yun. Kasi alam ko kung nagkanta sa akin tong look guys. Yung basta may pakatin sa gitna. May butas dyan tapos doon nalabas yung tubig. We love it. So are you guys excited to see?
guys! Art Science Museum. So ito na yun. Papasok na kami. Saan na natin? So future world where art meets science. So you may take photos but no flash. Okay, where do we go now? Wala akong makita. Oh my god. Ay. This is so cool. Ayun, may banda every night. Kaya Carlo, dito ka sa likod kaya Carlo. Yay! Say hi! Init, ay! Oh my god, ang init! Look at that. Filipino word for the day. Maalingahit. Ibig sabihin, you are powerful. So, buti hindi masyadong mainit yung buwan, no? Dito po kami sa lalakad na papunta sa Merlion. So, this is si ate, whoosh! Merlion.